Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Dengar din, kat aldawan. Dito pagkasalitaan ni Nana Merced nga napakuluan pan nakalipat sa gudayan nga rin surat. Dear Manong Nemi, sang-sangpet ko dito'y balay nga napannaglako nga insursur dagiti inangkat ko nga nateng Manong Nemi. Awan pa ti anak ko. Ti anak ko, Manong Nemi, nga nabati ti sidong ko. Kalbasan nga nag-aasawa dagiti duwa nga lalaki nga anak ko. Anak mi, kadidipuldong asawak. Kadidipuldong asawak kunak. Abagiso idi nga graduar ti naunang anak ko iti high school idi matay iti aksidente. Iso nga siya akong tinangisakad iti panagbiag mi nga giina. Siya ti nauna nga ni Ray, may kadua ni Orlando, ken inaudi Manong Nemi. Dato'y babae nga anak ko. Dadoon ay pagyumyamanak. Tada mapatbati matlaan kadakwada. Babae pa iti kinatao na Manong. Iso daytoy ni Nelia. Pagbasbasag ita ti college Manong Nemi kat graduating yun. Daytaon iti pagyamyamanak. Taperming ayaradok ti bagi agang katak iti nateng ilakok ni susur. Ada pa'y pwestok di tiyandaan no kasta nga open market agis kwatak Manong. Maitid ko lahing ti kasapulan ti anak ko tapno makapagturpus iti college. Sa nga baling hanga nakapagturpus iti lalaki nga anak ko ta idi nagraduardan iti high school nagistoway dan. Tapanda di Manila, kanda dumapay. Aging kasimang pet dalaing yun, idi nagsaruno nga dahil sangpet da nga babae nga nagbaling nga asawa da. Idi nagkaasawa da giti duwa nga lalaki nga anak ko, si Mina dan. Adayot ayan da. Diya may sa adda diya Minduro. Diya may sa adda diya Albay. Ano da kita pukok kadakuhanda Manong Nemi ngimsang ko pa nga nakita ida. Ure ko mamalag bakasyon da no kasta nga birthday ko. Bono bakasyon da no kasta nga death anniversary ti amada ngim awan. Kahit na nga sa wen, dududwa ka malatakin ni Nelia. So nga, di ka karikatak matlatang, itad kang kuhanan, anyaman di kiti kasapulan na. Hindi makinanaak Manong Nemi, napanak ko ni ti kusina, tapno mangisaang, anaman nga tat si dami itan, natagmanin ang. Sumangpet Manong Nemi ni Nelia, nga nagkapo iti eskwela, mabambanog mo. At na pag-examine ko, para ti mo di finals. Tun ano ka pa nakasapol mo anak. Tun lawas na. Wen, adan to na na. Mga aso na po Diyos. Oh, barigatang kayo?
Akit narigat lata anak ko. Yung dandanin, final yun. Hanggang agradwar kanton. Kita mong kadla nga. Kasi lasa nga napuputan anak ko. Di kat kahit na so anak. No makapagradwar kan, kadadanton trabaho, ala sumarte tungatamat din nga aglako tinateng. Ta si adan tumaten pagsapulam. Si kan tumaten di makaamo nga aggatang karigiti kasapulan ta itinaldaw. Ya, bagas, masida, dagiti kasapulan ti kusina, ken dadumapay, sabon nga bagdigos, paglaba, toothpaste, shampoo, ken dadumapay. Kasano nga ro din, no, bigla ka asawa na nang. Tada ka ti boyfriend nun? Awang pa nga ro, awang pa na sa pulak. Aba si kakadag sapsapul anak ko. Si katasapulid. Siya tagsapsapul. Agsapo lang iti mangpabak ng karata nanang. Kaya sa mo sa usawan anak ko, darikat no agambisyon ka iti yan, napalalo. Baka manabtuog ka kit nakarot pa nagsagabam. Nanang, praktikalan ka na gito'y. Aduman na kita agar-harim kanyak, ngayon papada tayo man na marigrigan. No once, kada mangharim kanya kabak na. Nanang, sumbatak na dagos. Kahit mo ko na ng asawaan na kon, yes, kung nakasigod. Di ka no makaasawa ka tibak nang. Alangan mo't nga makipagnaed ti asawam dito eh. Kahit kastoy mo't lang ti klase ti balay ta. Kahit sana na nang sumunod aking kuha na ata agbalay kami o nagnaed kami ti mansyon. Kasano akto nga roden? Na? Kasano akto nga roden? Kata... Saan yung pala panunutin deta? Ngami daw dawat yun nanang. Nga dito nga arapaap ko, kat pumudno, makaasawa kidibak nang. Pinanpanunod ko deta manon na nga sa ote anak ko. Tinam na maiklain kat simple. Makapagradwar, kat agtrabaho, mga opisina iti bangko, kapot ta accountant nga rin isuna, sa no agasawan ton, kidawag kang kuha nga saan nga ipanaw di lalaki, dito yung agnaed da. Dito yung aganak. Dito yung agayo anak ka na kiti apuko. Nagadayo nga rin ti ayan, di kiti anak ko, ngayon di kiti apuko. Kalpasan nun, makiasawa na to'y burdek, nga pinagpagbasbasahan. Talawan nagtukit makiden na iti baknang. Kasano akto nga rodan. Ti panagbakit ko. Adun di kiti marikrik na kanasakit ng ronan o kasta nga mabanuga. Ala, sabi ko tagbali tumit lang ti panunod ti anak ko. Sabi ko tasaan nagtua panawan. Inted ko nga road ba nung name iti mauding bayadan ni Nelia sakbay nga turpus. Kaniti may sa nga malem nga naggapuak man nga panaglako. Iba'y nakpinasyara ito kabagis ko. Kakaiso na nga karubak nga kabsat ko. Ay, kabagis. Musta? Ay, sige gayam kabagis dalmas. Saan mo kadalatay pagpagkadinagang ko? Saan man nga nasiyat nga din dalmas. Ay, kat ure no, hanggang maibusan digiti magsup-supply kang katinatang nga ilaklakom. Pasaray, mapanag mangalat sa balik. Kat siya kabagis, di ka matagbulmula ya. Adamat customer ko hanggang angkat ka digiti mulak. Sa bali mati akin customer ken ka. Inokayat mo akit ko irantangan ka na giti, natayang kumat nga ilakom. Baga, dakdakil di magadansam kanya. Gabot ang kapsat na kita, ababa lang ti maglakok ka. Tamo dakdakil ti kanansam. Nasiyat una ka bagis. Kumustamat ni ko Sino? Ni Jojo. Di anak mo. Kita kasjelat tamo ita. Agpadpada ta nga rod ka bagis, at nabatikan ka nga anak mo nga ni Nelia, siyakmet, at damat nabatikan niya nga anak ko. Lalaki ken ka,
babae kanya. Bakla ko nam. Intultuloy, ayan ni Jojo, ti pa nagbalin na bakla. Huwain, nabay kami na saan nga pimasyal dito ka. Numanin, matakamat na ka, kumusta mo ni auntie kong kunana. Baamda, pagpasyarak to isunat to. Kita da kininilya. Pagkit-kita handa nga eh. Tiyak man naman, basta kita kami kinikasin Nelia. Nagnatot ambisyon na kung kunana. Ibagbaga ni Nelia, tikas jahit, kasinsin na. Wen. Dahil ang ti problema, kabagis. Iti ka nito nga matungpal, ti anak ko, ti ambisyon na. Ang lakit mabati ak tungag may mesa dito ya. Ya, pay, panawan na ka. Kaya baga magkikuha no, agasawa na dito iti pag naedanda. Kasano na makaasawa nga agpaiso ti baknang. Kaya't nga rodyak bali nga manukang kutag na dito. Hindi pa pindasan na ti balay mo, ti balay iyo. Pagbali na na balay ti baknang. Itap no, saan dan ngumatayo? Nasyata kasta, ang no saan nga rod. Dahil ang orin ti pampanunutak kabagis. Nagit anak kong inaw na anak at ato'y ayanda. Nabayagin nga saan ko nakita ida. Dahil burdag ko, ambisyon na pati mang panaw kanya, kasanun tulayan tibiyag ko. Napiyakin ka, saan nakaapanawan ni Jojo. Tas ang agasawa na ita at bakla ko nam. Kino daman darling na isang put na ay tabalayo. Naggraduar manong name ti anak ko, siyempre naragsakak nga napang ko inabay, naragsakak nga nangaimatang manong name ti graduation. Siya sindo ka di ayat ti ina nga nangyarado ti bagina nga nang pabasa ti anak na. Imbaglagid din talaga nga impursigi ti anak ko ti panagadal na. Idin to ta siyak ay ayon na nakmet manong name ti gasat gabutam. Diyak nagsaksakit. Adaman marik na, kabasit kita. Uminumaklatan ti adunga doon. Tanarigat nung sakit ako. Hanggang may sagat ti panagbasa ti anak ko. Kita nga rod manong name. Nakapagturpusin. Ngim gastos lat tamanin. Gastusan na agribyo. Alakit. Rakkel matenda kita makan kanan siyak. Sipod idita. Di kabagis ko nga dalmas manong name ito ang susupply kanya. Mapanag agsuso, no tiyempot tiyandaan, inak ag-squat, iti no open market. Ay, damat ila tarig itinaayat nga, mang tultulong kanya, ka mangikarga, mangilugan, mangitulod kanya, nagiti arkilak nga tricycle. Nag-take the board na, manong name, ket nairwar na. Nang nairwar ko. May sakot ng accountant. Huwanti sa bali, akararagsakan na sana siya ngayon naman ako. Dito yung tinuuray ko hugod daway. Makastrike ka ng trabaho. Wenang. Kat siyempre, siyak tumatantang sweldo. Kat mabalingkod nga isarding timpa naglako. Adalanta ka na kayo, ano isarding yun? Saan ka din nga sa sapulin di Baguio? Ado kami hindi kita kuna dito, no, isarding danteg trabaho, adada nga, marik na dati panagkapsod daw, no, adada nga agsakit daw. Kinaktuasin, tereto anak ko, ti bagik. Mas pagarigan ta sa pulin, ti bagik, ti papanaglako, kinaglako, to ata. Uri no may sakan to ng mga opisina, iti bangko. Ini sweldo manong nemi ti anak ko iti mo nga sweldo na apo ket kasto ni reksok ko atak intreat nak kunam na pang kami met ng restaurant. Ay nabayag man langin dati na odi sisirek ko ti kasto a klase ti restaurant ay anak ko. Hindi agay na kami pala ka di tatang yo. May hilig kami ti kastoy. Hindi kasawa kami ay nabayagin itaman langin. Kaya, datalawan ito pag yamanak anak ko, na isakad ko ti panagbasa, at itan napintas ka trabaho. Kinagpintas ka. Nang, masapong lamin na kinapintas ko. Huwari na kayo. Wala ka gatangan ka tarawatan nyo. Kaslasan ko kumang pagkayat nga nagkuyog tata.
saan nga may bakit puyog ta. Ang mga nu'y magada nga sangka nga nanang. Baka ti ay panang ipagarup dagit oray pa guma. Katulong. Kaibayin na ka di anak ko. Ha? Ibain na ka di ko na. Ha? Hanapin ko may ibain kayo. Ay kita ka nga pagpintasan na. Tano agkuyog ta agastoy, masapul mag napintas ka. Tanapintasa ka ron. Aginata nga ron. No napintas tarawatem, napintas tarawatek, napintas mo tarawatem. Di gatangan nakto nga ron. Tumaminsan ang nagswaldoak. Gatangan kayo ito ni masapsapul yun. May kadwa nga bulan, manon nemi. Sanak bagtan nga entrit. Kano mabaling kumamit, manong nemi, kanak ti kwartana. Naging ka nga, mga wanang kami matan kadikiti ka sa pulan ti kusina. Di ka pilitan manong nemi nga siyak dumapang gumatang. Talo nga bulanan manong nemi nga trabaho, ti anak ko, hindi ta sumangpet kat kasta ori tiragsak nang ring padamag. Nang, nasaraka ko ti sapsapulik. Sapsapulim kanya. At dan nagharim kanya kabak nang. Kati baga maangat pasyar dito balay. Ano nga nasken pa nga pasyar dito balay. Basta, nag-meet kami in lunch na. Imbaganan nga dagos ti I love you kanya. Anak, agan-anat ka. Ang mga nutilang kinababae, miti kalkali kaguman na. Amuna ka di nga napanglaw ka. Imbaga, nakakaasik ka nang impabasa kanya. Nga ulila at ti ama. Kaya anak ko na. Anada nga magustuhan na, kapata saan ka nagulbud. Ano ka nung ba't naging nagbaling nga girlfriend na nga bawak ng ng plastic na kano? Plastic nga niya. Basta, siya ka natin sapsapulan na. Nanang, saan ko nga may bayagan? Aklunak ko. Katno aklunak, ikasar na kadagos. Katno maangay ting karante nga kasaryo. Di kat siyempre umatendarak, ta siya nga rin mga bayagan ka. Kita, igatangan ka na kita pinasarwatan nyo ah. Kailan nga kayo matkabak nang. Kalindo naman kasawa kayon. Iyawid na kanti baleda. At dan bukod na nga balay, nanang. Kita nyo tikinalaing na. Insagana na ti amin. Sakbay nga gasawa ko na na, masapul nga adabalay ko na na. Nabayag ka nung independent. Bukbukod na ti garaw na. Iso nga adabalay nan, adda pa yung bukod na nga negosyo. Imagine. Yung sika talaga ti kayat na. Siya talaga kayat na. Baka mamayramang ka lang ka nagiti ubunin na nga babae. Amo manok kadwa na kasta nga babaknang. Ubunan da yung babae. Babaknang da, isot gapo na nga adot aagbaling asawa da. Ang mga naibilang nakalang ka nagiti ado nga ikabalay na. Malaksid ibalayan na ka. Malaksid ka rin na dumapang ibalayan na. Nanang, ni Anthony kat sa bali. Kasanungard nga na paniknik ang basta mo. Mamatiak. Kado matitirag salsalud-sudak. Katkasta ka nun ni Anthony. Alakit na siya, anak ko, ha? Nang, dahil ito yung tinabay kong nararapahap. Nagradwarak man ng peso. Kat may saak ng accountant at trabaho. Ngayon saan nga umanay data? Makompleto di arapahap ko no ag-asawa ang kabton kini Anthony. Ito na minsan manon nemi nga uminak manin pinasyar ni Kabagis Dalmas. O, kumusta ka nga Bagis? O, dadda ko mapumimpinas ka sumasalunod ka kat, accountant nga anak mo. Hindi ta syakit, ay, nakaw, baklalata. Nagagitmat kindiaan ni Jojo, nga mapanag-service. Anong service nga ba? Beautician ni Jojo. Amo na amin. No, adda bangar kilaking kuha na nga mapanmang make-up, kada dumapay. Basta rin dakila, bas pastrik na nga bota.
Sikat nga rod nga beautician. Kaya sikat nga rod no kasta. Di na siya tadandaan ka ti baklakas ka ni Jojo. Ayam siya nga rod. Ay, katak din dinamag nga. Ada boyfriend ng anak mo nga namak nang. Sino na kadamagang kamakis? Kaya ni Jojo nga mismo. Pasaray mapan ni Jojo iti bangko kung pakobisinahan ni Nelia nga kasinsin na. Taori na mo, opisina da, adalang taagawin sila mapanag-service. Sa mapansa, jagabot atutsuki na. Atutsuki na nga natay, no adag pa, agpabunyag, dati agpaskan, isot mapanag-dekorar, isot mapan na, ag-bake up ka siya. Napindas magkahang di business ti anak mo nga bakla. Oo na, taori bakla, akit pakinanodan ako na da. Nga magmulmulak latama tinatang nga. Nabayag samat nga saan ka na pa naglako tinatang. Wanda, ikanak man palang ti anak ko. Ngayon ka nagituhin kat masansan nga, siya akong ti gumatang ka naginiwa sa sapol mi. Samot na namang mga dito ti anak ko. Nga pinusa nga mamangan dito pa nga nanarot. Kat kang kanayon da kanong ag-date ka na diyang Anthony. Ikaw nagtubing amin kat. Nalala. Sabi ko mga harot ka bagis ta sumaya at tibiyag mo. Inton makaasawa ti anak mo iti baknang. Ito na minsan manon nemi nimat Jojo ti may pimasyat iti balay. Ay, ante, kumusta? Nabayag man lang anti Merced kan, ngayon tama lang mapasyar ka. Kung na kami ni tatangin ka pasyari mo't antim, kung na niya. Tasikat agibadamag nga siyak pag-ipadamagam nga agapukeng kakisyak tumapan mangipadamag keng kuwanak una naman. O auntie, kayo tiyo, pukisan kayo, tapno adadang apubintas ka, manikyuran ka, pedicure, libre auntie. Libre. Ipagpagapok ta auntie ka, kabsat mo, ni tatang ko. Ang kumasapol na tanak. Nanangor ti masapol mo, kwarta. Apay di na ikanjay, bak ng anak mo. Sabi ko naman baknang. Nagsasaungat ko sila nga naggapo iti baba. Nga kasla sa ngaglakla ko di nating ti inana. Nga nang pabasa keng kuwana. Tsak manam mo na di nga kasinsing ko ta bigla nga nagbalo ti ugali na. Ano tikit mo son, Jojo? Ikakit ko sa huwen. Idi hampang nga nagturpo si Suna kit estudyante pa ilaeng. Basta rin mat umasidag kanya ket. At matigat siguro pagkurkurangan ti ited mo keng kuwana, uno masapol naman ti extra, nga iggaman na kwarta, umay nagmadawdawatan ket. So kataktoy na makapagturpusa, kung kunana, ito na trabaho, kung kunana nung ka, nisintabo, matin subsubli na kanagiti, dinawdawat na kanya, sa bagay, dinawat na matkidya, saan kong ipautang. Gusto gayam. Napi ko ng mga kasla nakalipatan. Kasla nalipatan ng tinagkapuan na. Ay, hapo. Kasla amo kasinsin na kung nakmadlangin. Baka intunukuan, pati da kayo, ilibak na, nasaan na kayo nga ina. Nga tama ta kasati ugali ti anak ko, Jojo, pero saat anti, no, siya tinagkamali. Siya nagbidot para makita. Indon sumangpet na Suna, saludsudem to. No anya talaga ti plano na, no anya talaga ti panggap na. Baka no agpaiso nga ikasar, dahil yung baklang Suna, kat dinantupi kayat nga abayem. Baka mga rakilan to, tinapimpintas nga mga abay keng kuha nga agparang nga naganak na. Ay, ayamat mataya kasi mawulagan. Manong naming nakiktutak, hindi adag sarding nga kutse iti sangot ti balay. Malemde di manong nami, sagsagana ka pang panunutan manino anyat panggrabi. Ang ko na panunutan na nga, may mangan dito ti anak ko, kapot na bayagin saan nga may nangan. Hindi makita ti anak ko manong nami nga dimsaag, kanadadimsaag nga lalaki nga kuhapo. Sada inakbayan ti lalaki ti anak ko, kat umasasidagdan dito'y balay. Tapang kunin lukat tiri daw manong nemi, tapong katugtugan danto.
Siyempre, siraragsak ti anak ko nang yama mo na sinut kadwana. Nanang, ni Anthony, kagbaling nga manukang iyo. Anthony? Ni nanang ko, pasensya ka na, kasta lang ti klase ti ina. Ano nga, pasensya kasta lang ti klase nga ina. Nadakit mo sa wad. Nanang, agmano akman kada kayo. Kasalasan nga baknang, manong. No pa ilang nga na ti baknang. Yung ti parang tratar na kanya, manong. Ay, kasla, napasig ang dagosan tirik na kanyak, tirik na kang kuana. Kasya na kanya po Diyos, barok, sir ko na ayo, ananang. Api ko mga sir, tawag na kanyak, at manuwag na ito. Sumar kayo, dumanam kayo. Pasensyahan, sweetheart. No, kasto lang ti balay mi. Nangarot ket na ulilak ti ama, hindi ko napag-graduar pa lang ti high school ti inaw nagkakamsa. Di istorya ken ka. Kadurban ko nang agyaman ka kinanang mo. To ores ulo na. Napag-graduar na ka. May isa kang accountant. Dedengor ti pagkimyamanak na may isa kang accountant. Tano sa anak ko mga nag-graduar iti college. Baka sa anak ko makayat, sweetheart. Nilia, sikat isap sa pulik. Sikawat isap sa pulik. Nanang, pay, agluto ka diti pangrabi tayo. Kahit nakadimat lang tagsidatin natin. Hanggang mga magrabi ditoy. Kahit mili pa kamukha na kayo. Nga, oren no awang kayon, natulagan ti kalay sabi. Na-prepare ti amin. Ang grande nga kasal. Kahit di nakpat igatangan na ya, terwatek, tapno siyak milat mangabay kang ka. Sweetheart? Nanang, siya akong di ba nga mo terwatek nyo? Saka mabalingan da sa baling ang mangitakder iti anak yo. Da kayo lang Siya akong di makita itong kapareho na. Una da kayo lang. Masa mo ang dalaki. Ay, nikabagis ko na. Dakay nga ro din tigatangak to terwatan na. Amo yung nga tamat ng ti kwa. Nakakit-kita kay nga tamat ng ti seremonya ti kasar. No sino, babae yan, iso ti kadwa ni Nelia, ngagmarcha, nga mangited kanya, mangyawat. Iyawat diyo, ti anak yung kanya. Sa amin to ituloy, ti mapan na, iti sango ti altar. Ay, amo kamuyot kasta. So, hanang nga naskan pa yung maibang kayo pa iti rehearsal. Nadagkait ko sa wen. Alawan, anak, nakakit-kita kami matent kasta na seremonya. Hantumat nga narigat, tiya kami iti kapsat ko. Sweetheart? Yeah. Sigan doon nga rin din, di ba kamon, tirukod da. Uno, mga yabak tulatan ti ko. Tao dito'y. Nga mga siska na kwada, noon nila kitirumbing arwaten da. Inimamuhan ti kapsat ko, manong nemi nga duwa kami iti agtumakder. Nga panakanaganak iti anak ko. Magrekraksakan. Nangruan na lang aruder, manong nemi, di sumangpeten, di kiti arwaten mi. Edi, padasan mi ta siyempre. Padasan mi ta, ba mo minumanay. Manong nemi, ni Jojo, tinakaimatang ko na, ay, hapoya, talagang aglak lang kayo, ba't kababak nangin, my dear father, gananti. Mabi nga saan nga siya, tinala na diya, kasinsing ko, designer ka da, makeup artist. Talaga noolpid, dati nga kasinsing ko. Ano, agkasar kayo, kasi siya tutalahan ako na. Sa bagay, special, kadag, grande kalaysada. So hindi kita nalalaing ang designer, nalalaing nga make-up artist, nalalaing nga tataw na tinalada. May karkari ako mga root, kat singkelak, sisyak, awang kadwa. Yun sa nga bale. Ay, may matangak to lagi dita kabimpinas ka lang ayo. Nga kamangkuyog kini Nelia, kasi singko na kabimpinas ni Nelia. Ay, nandaklaan lagi dita nga kalaysa. Ag dinamag lagi ti lugar tayo kabaday, nga kalaysa. Kaya nakagagasgasat ka, sinsin ko.
Gabutan nakaasawa ti kas ni Anthony. Ay, Diyos ko. Sabi ko matasaan na ito nga malipatan, tinaggapuan na. Pinalubusan milaing ni Jojo at anyaman na kahit nasawan manong tamumatin di bakla ng laing na sumaw. Idumtengan dahit ang aldaw manon name. Saan ko nga atendaran ti kasarde kiti inawana anak ko. Ngem tinauding anak ko manong na isang sangayan launay. Naslak lamay bilang maten manon naming adday ting na nga atong susyudad. No kitam taglawlaw manong nemi dagiti immatender awan ti makitam nga nakurapay. Gabuti arwaten da. Kas kada kami nga kapsat. Di dala mo nga ti kapsat ko aglaklako ay agmulmulat nateng ket siyak aglaklakot nateng. Nakaroon na lang ro dahil ting kami ti reception manon nemi gabuti da kam iti babaian kana special wat ang labisante yan mi. Amumit nga tuladen, di panagkuti ti baknang. Ngayon kasla saan na kanapsug. Hanggang kasto ti kayat ko. Ti bagpindasan na manon nemi nagyawid kami. Ado kami nga partido, ti babaian manon nemi nga si Muro. Ado tinayawid mi. Manipod ka rin nga aldaw manon nemi nga panagkasar ti anak ko. Tagtagi urahek. Nga umay sumarong karte anak ko. Nagrikat kahim dagmay mesa. At dadig iti gundaway manon nemi nga dak iti ridaw, adak iti tawa, ngagpaspasungad, ngagpalpalabas. Lumabas tumet, ngagsarding iti sangwanak ti kapsat ko. Oy, kabagis! Numanin madlaw kung ano kasta nga lumabasak ti kastuing na oras ket adak iti tawa nga nakapanimid. Nga takas la urorayem. Urorayek nga may sumarong kardiyan ako kabagis. Awan ayat indad na king kang cellphone. Mabalin na katawagan. Nung tawagan mi suna. At ako mahamad nga taang. Jack matamot nga agaramat ti cellphone. Susuruan mo na tagaramat. At nung nalalis ito, komunikasyon ako na. Taapay ko susar kan ti cellphone. Saan ko nak numampay kayat ni bakla nga anak ko nga da ko matap no makapagkinuntak kami. Kang kanay maglatang aga-aw dyan ako. Mamano no hang ko mapasangpat. Malaksid no adayo nga serbisan nagat sa nga makaawid na ni mamanula. Nagrikat kayam ti biag dek may sa kabagis. Nangaruna no kastoy nga agpaspasungad ak. No kaano nga sa anak unang nga gububran. Kasi lang sumati panakariknak. Nga adarig iti mariknak nga sakit. Agad agubra ka manin ano kas pagringan takas nagkasapulan tabagim. Kapilitan ha. Taumat pagbiag ko. No sa anak nga aglakotin natin. Apay. Awan pulos ti intedaya ni Nelia keng ka ni Sintabo. Nabayagin na din na odi nga panangtid na kanyak. Tipasit ti sweldo na. Itat ako makit nga buntunan na kagaburan ti kwarta. Nga masapul mo. Gabatabak na nga ron. Nakalipat tanak ko. Husto di ko na ni Jojo nga anak mo kamagis. Nalipatan natin naggapuan na. Ita, taddan iti sidong tibak na. Apa nga takas ti klase na nga tao. Iti kanito nga makadanon dan iti pedestal nga arapaapan da, malipatan da matent numalyaw ti naggapuan da. Imbag manunemi ta umay nagpaspasyarin ti kapsat ko. Ken pasarayan ni Jojo abakla ti umay makiinistorya kanya. Ngamjak kayat likliklikak manunemi nga ni Nelia ti pagsaritaan mi. Tano iruginan nga baga may panggap ti anak ko, stop it.
Anantit marikrik na yung arod. Alalala. Numasabol yung kwarta. Dasan ka ba si dito? Dito ni. Nagkamanaklatan, Jojo. Saan? Ama, nanti. Kakaiso na nga. Dalat na dito yung customer ko. Kakaiso na nga. Nagagat matlatamat ni tata nga. Agmula. Ano nawag pagid din. Ginanalatan. Tapos siya ako di makamo. Hey. Paging ipanak ko mga kwarta ka masap sa pula, kalaman. No saan nga ni tatang ko. Kaya darling mo nga. Ay, pasari ada darling ko. Ngam saan mat kami mat kagpaot. Taapay mat, nga di kagpaot darling mo. Sa bahali nga mint bisyo di kita daduma dita. Ada nga mangibagbagay ti kwarta. Anana? Kaya kita darling ti babaklakas kanyak. Ada na kita mangibagay ti kwarta. Kwartahan dak. Kwartahan da di bawakla. Ngayon mapay, di kita iyat, nagbali nga darling mo, saan da nga dumawat ka kwarta? Ay, never da nga dumawat, auntie. Ano nga raminan na? Kumaot dalat tayo na bulsak. Nga handa daw dawatin, agala dalat ta. Nga daw alit ko, kat alanda daw alit, po, isubli na, nga on nagyan na. Di nakarkarungan ti dumawat. Yung mga nga rod, saan nga dumawat nga aghala dalata. Iso nga umagpaot nga darling ko. Nga matigas tang ugali da. Ay na, tila ko mamasaraka. Iso ko mangtid ti kwarta, imbas nga siya. Makasarak ka kung arti kas tamit. Dahil ang arti problema mo yung bawaklan ti. Dakam ti mangtid. Awan ti, maoray mi nga ti darling mi ti mangtid. Kumanti kwarta kada kami. Kapilitan manong nemi nagsubliak nga napanagangkat itimulak o no ilakok nga nateng kada dungar di kiti mas daw. Ay, po ya, Merced, di mat ayan, ay kamang tibak nang di anak mo. Ay kamang tibak nang. Baknangin di anak ko. Agad din na mo nga talyawan yung tinagkapuan na. Nga ka nga nang papaadal keng kuana. Hindi ti klase na nga anak. Kaya po ya. Sus apo. Di nga tama konsyensya. Tsak man amo. Nga talaga di anak ko. Kasla nakaraman nga baed. Dahil doon ti magbutbut nga kidi bagbaganang at ambisyon na kin makiasawa ti baknang. Maguri ka. Amangan mat no saan nga na siya at kasasaan di anak mo. Ni. Siya kan samat ni Jojo. Nagbakla ka mat. Gor karot. Kat. Tekto. Amangan met no. Asaan nga na siya at kasasaan di anak mo. Merced. Kanya tikid mo sawan. Kapsat. Amangan met no. Pinagbalinda nga tagabo isong na. Isong nga saan na ka mapasyar. Kat patasim ka di kami natin mapansadyay. Tapos di ka sa takit mamon, wanya ti kasasaad, anak mo. Ang damat ka di ka rin tiganda mano. Takadwa na kastang babaknang. Ano na kurapay, manong nemi, di asawain da kat pagbalinda nga tagabo. May palubos nga tanin Nelia na ita. Idinto ta naggraduar. May isang accountant. Pero naman sigurado manong nemi na panak iti bangko nga pangupubisinaan ti anak ko. Security guard manong nemi timpas sa kanyak. Nana, tanan tayo. Tanda labayo nga nagyanti natin o may kaglakot natin dito. Ano yung mabalinti sumrek dito iti ayan yun at gumatang empleyado di okay? Kuwaser, isakti ina ni Nelia. Nelia. May sabat ni Nelia ang empleyado dito ya. Sut anak yo? Wen, sir. Pakibagaman nga daak. Kahit ko lang nga makita isuna, kan makumusta isuna. Mabit lang ang nanaya. Mabit lang. Idirumuarte anak ko manong nemi imbes ko mga maragsakan tadak nga inana. Ngim, binugtak na kid din. Abita kayo. Abita kayo. Di ka na mabain. Abita kayo doon. Awan di gumatang din natin dito. Paunay ka matan. Imbagan pa ka ng security ka nga inaka. Siyempre, handa mamati amutak na security guard. Nga asawa nak ni Anthony. Amo hindi ka diga ni Anthony.
Kukuha na ito yung bangko. Siyak ti manager ito ita. Kukuha mi na ito yung bangko. Kalpasan na ibagada nga sikat inak. Ya, muna ko tin. Umatayo ka tayo sa mundo na ulit ang tingin mo dito, ha? Matayo ka. Manong name kas lasanak na mamati. Diyos ko. Isu ka di ito yan, ti anak ko. Isu ka di ito yan, ti anak ko. Nganyaradok ti bagi, tapno lang mapahadal ko isuna. Naisumulat nagkuna, nakangagak, nga nasaan ko nga naparadwar ti anak ko, baka adayo ko maakayat ni Anthony ngagbaling asawa. Amunang ibaga, nagkapo kaniyak, ngam dinaamo at aliyawan. Jakmat ka di sing-singiren, tapagrabangak, iti nang paadal iti anak ko. Ngam di kasjay, nga ibain na, ang siyak ti inana. Ang tinaramidak, manong nemino din nagalaludo yan nga pimanaw. Kas nagagayam. Nakalipat kan. Nalipata mo ang tinagkapuam. Ngisyak pa yan nga inam. Nga nang karga, nang inaw, kan nang ipasngay, kan ka. Iba inak, dinagpayan na mga bigbigan, dinagpayan na mga talyawan. Kinun ko naklatan tinakim ko manong. Uwahin manong nemi, nagkarakararagak mit idi, nga saan to ko mangagbalbali ti anak ko kunak, ngimsaan nga pinatgan ni Apo Diyos data nga kararag ko. Saan ko nga inulit pa, manong nemi, tinapan ng sapul iti anak ko. Ibain nak sa diyabang ko, dilalalon to, nga ibain nak, hindi mismo nga nakalabalayda, lumapana. Baka napinpin na siguro pa iti arwaten di kita katulong dang iti siya. At damat ka di kita pintas nga arwatek, ang agarwatak ko mga tinapintas, kanaglaklako ak tinateng, nadalos mo terwatek. Hindi mamuhan ti kapsat ko tinapasamak manong. Alakit awang mabalim mo ka bagis. Tanakaanak ka tikas kaninelia. Lego na kung nagasgasa takim siya ka. Tadinak may bayan, di ba oray bakla di anak ko. Dinak may bayan. Wengarod, nagasgasat kangim siya ka bagis. Numampay agmamanicure laing ti bakla nga anak mo. Ket siya ket accountant nga manager gayem ka na nga bangko. Nga kukwa gayem di asawa na di bangko. Ibain nakmatin. Di ko manam na mahak nga ramidin ni Nelia kang kabagis. Papintasin na dati balayo. Tapno natalged. Doon napigsa bagyo kat natalged kalata. Ikan nakakumamat iti kadkadwam. Nga isot mang sweldo. Kasan nung tunga ro din no buwak bagat ka pa kat adan to ang alamon nga sakit mo. Kanagmay-maysa ka dito. Ay, hindi kan to, dinaktumaore ka bagis, baka umuno na nga, mag-bedridden. Hanapot nga rin mabaling nga, paggidan na tanga, asikasun, di bakla nga anak ko. Bakla nga kaanak ka. Kasi kung mapatirami din Nelia, o rin o, nakakadandan na, basta kitahan na kumamat ti pagsaya atam. Papintasan na, patalgadan dato nga balay, sana ka ikanti, o rin may salang nga, kadkadwam. Nga swelduan na. Uno, swelduan na nga, binulang ko mga ikan na kati kwarta nga sa pulam. Uno, groceria latan nga dumanon dito, bagas, groceria nga masapsapol mo. Ikan na kakumamat ti kwarta, tapno ibaon na nga mapangkagpa-check up, pagpadoktor ka, tapno ibagat ti doktor nga gatangam ti kastukit, tapno nasalunat ka. Kung anak ko malata, hanan sa serbi na nga rin nga nakaasawa di anak mo, idibak nang, di nakamot amo atalyawan. Kaya po, napipinas ko mga rugmot nga saan nga nakaasawa ti baknang. At ang mga opisina lata, kita duwa kay nga agdindan na, ngay ka nakadisweldo ng Muhammad.
Nakarkaro man itatabimak nang. Wangarat ka, Bakis. Ang panganapig sakpa lang, kabila kang biyagin di bagbiyak ko, bagik. Ito, naglako kagang katinateng, konforme ti pamadawudan ti kwarta, tap nadagatan ko karag iti kasapula. Nasurukan nga makatawan sipud nag-asawa ti anak ko. Di aniniwan nga talaga, manunimi kat jak makita ken kuana. Saan kumat nga rudan nga gandatan pa, iti mapan iti bangko. Uno mapan iti balayda. Numan pa'y amok, no sa dino ti bagbagana nga nangipatakdiran, uno balay ti asawa na nga napintas ka balay. Nasiguro kat talaga nga mapanak kita. Baka napimpinas pati arwatin na kita katulong ng bitis siya. Nagkarkararagaklatan manon name sabi ko tasaan nakabaybayan ni Apo Diyos. Ibagpagapon ako mga agbaymay sa nga din akong amo nga talyawan ti anak ko. Nga sana ko mga agsaksakit, sana ko mga may daldalit. Nga napigsa ako malata nga agsapul iti igatan ko ti bagas kanda dumapay ka sa pula. Kadi di may sangal daw manon name tricycle. Tinagsardeng iti sango ti balay. Ti amok akit gagangay laeng, tinaglukan, pimanumet lang ti tricycle. Aging gana tugtug tiri daw ti balay. Hindi mapang ko ilukat tiri daw manunemi kasla sa anak ka mamati. Nelia anak. Nanang, si kakadin ni Nelia. Siyak nanang. Sumreka. Tidak ka di bastrikan. Sumreka anak ko. Sumreka. Habi nga nag-tricycle ka lang. Tiyan mo kakit at nabukod mo nga lugan. Hingga tangan nakadagos ni Anthony tilugan ko. Pinapagkalay sa kami. Kinapay kasla. Matang nga na balor na kita arwatem. Tilangam. Pagkawanan tak. Nakalipat ak. Nalipatan kayo. Pagkawandak ko mananang. Diyan ka mo no apay no anya ti semsembra kiti panunod ko. Nga nalipatak nga daanak iti may isang ina nga nakananos. Nga nagtultulong kaniyak tapno maragpat ko tarapahap ko. Tigagangi nga rapahap ko. Nga naragpat ko na itang harapahap. Nga babaen ita itang harapahap kat ad-adda pa naragpat ko tinanga atong harapahap ko. Ngayon tika adda kit nga ato nanang kit nalipatan kayo. I'm so sorry. Pagawanan nanang. Pagawanan ko ba? Anak ko na pamakawan ang problema. Saan ka pa nga nagbasol ng si papakawan akong ken ka? Kaya batahawan sa bali nga panunutan ti inakas kaniyak no saan nga ti pagimbagan ti bukod ng anak ni batpatag na. Hindi na kunod mo ang tarapahap mo anak ko siya kung ti kararagsakan. Iso na lang ta siyak matente kalilidayan kan nakay-ay-ay idinalipatan mo nga dainam. Dito nga ti basit na nga pagpakawanak ka na kayo ti pa nakalipat ko. Ngayon itahan-taak dito ita. Na dumudawat ti pamakawan nyo.
ken mangikarkari nga saan kayon nga panawan anang dito ay akong sidong yo. Kahit mo asawan, agnaet ka manin dito ay sidong ko. Una nang nga baliwak ti sumapulit trabaho. Uray ta, itugtugot ko madlata ti adal ko. Ti kina-accountant ko. Ikita, di mat manager kaya ti ko kayo nga bangko. Di mo kunain nga, insi na naka ni Anthony. Kunak man lo na pudno ken kadya asawa. Kasi kamot lang na nga ado ti girlfriend ni Anthony nga bawak na nga sikat kinayat na. Sana siya tinagkuna ti kastananan ni Anthony nga mismo. Nga gaya mismo nang ibaga. Man nga tiga po na. Nuhapay nga gapumitlahin kanya. Iso nga san nakinayat, nagitipada na nga babak nang na nagbaling nga girlfriend na. Gaputi ugali dahabak nang. Kaya nagapuak, amiso nga talaga nagapuak iti baba. Ngim nalipatak, tinagapuak na nang. Nakarkarawak pa yung pudno nga baknang. Kinabailan kay pa yung imbaid. Kinabailan kay pa yung asan na binigbig. Nakarkaroak pa yung imdag di babak na nga matapo ba. Nga dahil tatisang nga kinayat ti asawak. Maawat ako. Ti sapsapulen ti asawam kat ti may sa nga gagangay laeng nga nagkapo iti baba, nga amo na nga taliyawan ti nagkapuan na. Kaskan ka, kuma, nga nagbaling ka mat nga naparamag, irita, nagbaling ka nga baknan. Kasta na, nagyaman nagtamawatan niyo. Lakalipatak nang, nalipatan kayo. Nalipatag tinaggapuak. Kaya di ta makasagpata ko ni ambisyon ko nga pedestal. Nalipatak ti kayat ti asawak. At dapat ni gidigundaway kasla naturturayak ng mitisuna. Kaya nadiga po na nawapay nga. Inala na amin digitinted na kanyak. Sanak pala inikat iti bangko. So nagsubliak ka na kayo nanang. Tapno balbali yung agapuak dito'y. Kat baliwak yumadang. Imsang kayon nga baybayan nanang. Saan kayon nga liplipatan. At tuyak tulata. Iti sibayo nga mga sikaso ka na kayo. Entong saan yun nakabailan. Hikarik ka na kayo, nanang. Kasta nga rod tinapasamak manong nimi. Maragragsakan na kaata, siyempre. Nagsublimat lang ti anak ko. Ti anak ko nga napaggraduar ko. Nakasapul mat lang ti pagtrabahuan na manon nami ket minalim nga gawid. Ngano kasta nga gawid manon nami adal tay pasarabo na kaniya. Ken numabalin saan nga pagtrabahuan tano masango na lagi di isut ag istimar, isut ag luto, tumakaluto ay anak mangangkam nga duwa. Isuntot agdalimanak ag ginaw gurnos. Ibaga nang tulatang ka maturog ka na ginanakilatan siyaklatan di makamo. Kas tamat ti bigat, masapang agriing, isunto pa yung timang templa ti kapek, manon nimi, mangyawat ka di kiti agas nga masapol nga tumarek,
gabutag mimpinan sa anak mo idin. Inem nga bulan manong nemiyas to iti mapaspasamak. Pasari matulong ay pumasyar, ti kapsat ko, ay kat nasiyat at addan, ngayam ti awan, taore no nagsubli ti kagangay nga biyag, akit okay lang, kapot ada trabaho na. Kastamat manong nemi ti bakla. Pasari umay ka nagsasarita da nga kasinsin. Ay, dito ko raking kakasinsin. No sa din nagapuwa, magsubli ka nagsubli. Ay, apo, aya. Ngam no sa amo kuman, nalipatan tinagkapuam, amo atalyawen. Ada ka umalata di nga to. Angim, pasari bumaba ka, ngumay mangkita kini auntie. Nagbintas ko mga imbalayam ni auntie na pintas, sa suplayan ti binulan, sa umay mo sarsarong karang. Ngam nalipatan mat nga namin pinsan. Uwain kasin. Uwain nakalipat ka talaga. Oo, kahit sa nakangatan ng sublian, ti asawam, legal ti ba nag-asawa yo sa nga fake. Adala kalintagam nga mangilaban nga si kati legal nga asawa na. Bamon. Nagababaamon. Tinapateg. Nagbalbaliw ako. Gusto nga dito ay klatan. O rin no saan ako nasusublian ti asawa. Ket no kasano nga roden na danto sa maling kakadenden na nakidatapain putot na. Kasi ka nga roden. Hanggat magsapol ka na ng ate sa balin, lipatin mo ni Suna, kahit paanal yun to ti kalaysa, tapos makapagkalaysa ka ulit. Dagit naman nung naimit ibang mga kuhan dialogue, dagit kasinsin. Kami ti may sangal daw, manong naimi, kutsa nga napintas na nagsardeng ti sangot ti balay. Nakiktuta ki di malasing ko. Ni Anthony, ti manugang ko. Inlukat ko tirito. Nanang, kumusta kayo? Kastoy, sir. Hindi, sir ko na yun. Sir ganda. Ni Nelia, sampai kasi bang pet, sir. Nanang, Anthony. Anak. Unam, anak. Tugaw kayo. Tugaw ka. Kumusta nga yung Nelia? Ano ba madlaw yung kengkwana? Nagbababawi. Ananungan nanti pagrebangan na kanya, kas inana. Nga numabaling kita, di na kayat nga gubra. Sipo di nagsubli dito ay kasi daramid na. Uwen. Ano di pamati yung kengkwana nanin? Namimpinsan nga tang nagbalbaliwan. Iti kasi nga pa nakalipat na. Sumantimad badlaw ko, anak. Takong kunanan no, kakit dinan ulitan pa, tikas diya nga inaramid na. Dikat kahit nga sawan nga, mabaling ko nga awatin manin. Nanyan kahit mo sawan. Kahit ko lang nga, baliwan na ti ugali na. Kahit ko lang nga, mapasubli na ti dati nga kinanailian. So, naramit ko ti kasya. Inalak kang kuha na rin kiti, ininted ko kang kuha na. Inikat ko isunit trabaho. Tapno nagsubli ka na kayo. Tapno nagsubli ta nagkapon na. Tapno maamiris na, tidak kalabidot na. Kaya nagyamanak, tada kayo malat ng ibagang sa balin, nagbalbaliwan. Nga isumit lang ti dating Anelia. Nga saanin nga gambisyon ti nga tunay. Kahit nakadingasawan, nga ipatpatig mo pa ilang anak ko. Ipatpatig ko ni Nelia. Isu ti kinayat kong inasawa. Nga ti amok, kadagtalin ni Ed iti kinapakumbaba na. Takas, napakumbaba nga babae ti kasapulak. Isod ka po na nga, imbaga kada kaiding nangigyo, ato da kitig babak na nga kas kanya nga nagbaling nga girlfriend ko. Ngam sa balit ugali da. Di da mo tagpakumbaba. Bak nang dangay.
Di makadagas, nangasawak takas kinilelia, nga dati nga napakumbaba nga nababa, idigayim ng maton, kadi namat adadam, nga nakarkaromat manang nga wite bawak nang. Kaya nagawanak, nakunayo nga nagbalbalawan na nang urayak. Kahit ko nga pasublimit lang isuna. Ay, kastawan, tinagsak na ano kasta. Katagyaman anak ko. Kunak man lang namin pinsanin nga insina misuna. Sana nang. Kahit ko, nga dito'y tayo ngagnaed. Pataklan na lang ang papindasan dito nga balay. Sa dito'y kami nga gawin. Kaya tiyo, ay, kaya pigid din nga saan. Mangala tayo matikatulong tayo. Kinuwari siya klatan, tiga si kaso, ang tigastimar sa ananang. Si katagbaon ti katulong. Ngayon siya katulong, masapul nga, i-level mo itlaing ti bagyong kadakwada. Amo kamawatan ta. Katulong da, ngayon miyamburo da ti pamilya. Gagaganga iti, panaglangan-langan tayo. Ay, kasta ka di? Iti, panang trataryo ka iti katulong yun, yung balayo. Kasta, ngayon titimtengan ni Nelia, kung namadlan siya sinun nga nakaraman. Data ti reklamo na kiti katulong mi. Data ti reklamo na kiti empleyado mi. Anak, hagyam anak, tasika tinasarakan ti anak mo. Sika, anang isuro keng kuana. Sika, nga na magmanakam mitlahan kang kuana. Kasi lang makikita ko, nagsublimit lang tiragsak tayo. Kat sabi ko, matagpeso nga dito iti pag naedan nyo. Kadaganak tumatan ni Nelia, dadadon tumatan apo ko. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi, pinapintas mi iti balay mi. Kat dito'y nga nagnaed dagiti dua. Dito'y nga nagnaed dagiti talo. Nga apo ko. Nga insagot ni Apo Diyos nga nagkapo kadagiti dua. Manong nemi, kamoodyanan na. Saan nagmaymesa, saan nga mapasamak ti kapagbutbut ngak, nga awan to't mga sikaso kanyak, no siyak tagbedriden. Gabata malaksid, nga dati anak ko, ti manugang ko, at dati katulong, at dapat dati apo ko. Kat siyempre, maparparanodan mo ati kabsat ko nga ni Dalmas, kasta mateng kinibaklang kaanakak. Tababayan, titulong di kita agasawa, na andaan ni Jojo abakla iti puunan, tapno agbalimot ang makunang adto ti gamit na, ken adto kakadwa ng make-up artist, kanda dumapay. Nga dahi tat nagbalingan negosyo na. Kasta mateng di kabagis kumanong. Kaskbat kanya. Nga, agbaon, umano saan nga isot mabandar, nga mangkita no, anit pamataudan iti kwarta, nga para kang kuana. Kahit nangasawin manong, nakarik na kami matlang tinamay, kalbasan ti ado, sakripisyo. Dahito nga ron, ti pagkasalita, manong nemi, manong kunaklatan, nga inaw na akim siya. Kahit sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsanmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg ka nagbuya, more power to your program. To'y nga rodagyaman na pagaya mo, Nana Merced. Nana Merced, thank you pa nagsurat, pa nangiburay ti pagkasalitaan, nakalipat nga agpeso ti anak mo, ya. Mas lahat ay nakaraman na bakit ako nada. Imbaga at nakaasawa ti kaskin ni Anthony, nga naggapumat siguro iti baba ni Anthony, so nga muna nga talyawon tinaggapuan na. Mamano ti kasti nga baknang.